Meron akong in-order sa LAZADA na for my RC200 since 2016 model ang naka-bike concept po kasi itong gagawin ko. What's up guys? DownShiftVinci here. Good afternoon. Meron akong in-order sa LAZADA na item guys. Takpan na lang natin yung pangalan ko. Para to sa KTM RC200 ko, since di ba nga ang plano ko is gagawin ko siyang race bike concept, di ba? Kaya to, bumili ako sa LAZADA ng rear set. So ito, unboxing natin guys. Tingnan natin kung anong laman nito. Kaya ako sa LAZADA bumili kasi naka-sale. Tapos compare dito sa Pilipinas, mapahirapan makahanap ng rear set for KTM RC200. Ang concern ko lang dito if compatible siya sa RC200 ko, since based dun sa description na binigay nung seller, pang daw to, pang 2016 and below na model. Hindi ko alam kung magkakapareho ba sila since yung RC200 ko is 2018 model. Kaya yun, malalaman natin pag pinakabit ko na. Pero tingnan natin kung ano naman ang item na to. So yun, wrap, tapos color orange na rear set. Meron siyang kasamang mga bolts. Sana stainless to, and mukhang stainless naman sila. Tapos ito, hindi ko alam kung para saan, pero parang mga brackets or washers, spacer, etc. Then then ito parang basta para to yung sa pakpak ng rear set eh. So this one is ano naman na ito, yun yung katawan ng rear set. Ang dami naman bubble wrap. You know, nice, diba? Ganda. Adjustable rear set guys. Ayan, check muna natin ito yung foot pegs. Foot pegs. Sana lang yung kulay hindi mag-fade, kasi usually mga ganitong klaseng may kulay nag-fade siya, minsan nawawala yung pagka-orange. And sapat. Ito naman yung left side ba? Oo, tama lang. Hindi, right side pa. Right side na part ng rear set. Ayan. Excited na ako makabit sa RC200 ko. Then lastly, itong gear shift rod. Ayan. So yun nga, papakabit ko to para sa RC200 ko. Pero sa ngayon, hindi ko pa sure kung kanino ko ipapakabit, kung kay Kuya Junel ba or sa KTM, since ang problema ko lang, tatanggalin pa kasi yung axle ng swing arm pag ikakabit tong rear set na to. Kaya kailangan ng paddock stand. Pero si Kuya Junel kasi wala siyang paddock stand, kaya hindi ko alam kung magagawa ba ni Kuya Junel to. Although sa KTM naman may paddock stand, pero yung labor kasi medyo baka mahal kasi, di ba? Rear set yan. So yun guys. Ang ganda ng material, grabe. Nabili ko to ng 3K lang. Kasi naka-sale nga sa LAZADA. Pero kung hindi siya naka-sale, nasa around siya, 4,000 plus, ganyan. Yun na lang, ang tagal din dumating. In-order ko siya nung Sabado, last December 14. Dumating siya ng December 18. Kakarating lang ngayon, guys. So yun. And gusto ko na rin bigyan kunin tong opportunity na to na magpasalamat sa girlfriend ko kasi binigyan niya ako nito guys. Girlfriend mo? Ikaw, syempre, sino ba? Si Master. God. Yan, bigay sa akin to ni Casey guys kasi mansari namin, no, di ba? Yan tayo, sana oil. Pero yun nga, update ko na lang kayo kapag ipapakabit ko na tong rear set, okay? Sige. 24 hours later. So ito na guys, papakabit ko na yung rear set. Pero kasi baka hindi nga compatible tong rear set na nabili ko for my RC200 since 2016 model ang naka-indicate. Pero itong RC200 ko is 2018. Pero may mga parts dito sa RC200 ko na compatible naman sa mga old models na RC.
like itong brake levers. Although hindi siya nakakabit ngayon, pero yung brake levers ko na color orange dati, swak siya dito sa RC200 ko. Then etong ano na to, etong windscreen na yan, windshield na yan, pang RC390 yan. Pero pinilit ko lang yan para makabit Although, di ba, functional naman. Tapos yan, nakabit ko naman, di ba? Etong rear set ko, sana makabit. Kasi nga, sayang excited pa naman ako mag-rear set dito sa RC200 ko. Kasi itong stock pegs, guys, although functional naman siya, pwede ka naman mag-cornering dito. Kaso, there are times lang na ilang beses nang sumahayad yung paa ko habang nakalin. Wala lang akong video nun. Pero yung sapatos ko, meron siyang bakas ng sayad ng sapatos sa sa asfalto, sa kalsada, ganyan. Ang ko kasi guys, ang main issue ko sa stock foot pegs na itong RC200, nabababaan ako sa posture. Tapos hindi siya katulad ng mga naka-rear set na sobrang bend talaga ng paa or ng tuhod, ganyan. Kaya ito, magpapalit ako ng rear set and eto na, race bike concept po kasi itong gagawin ko. Para sa mga hindi alam kung anong race bike concept, ito yung mga nakikita nyo madalas sa racetrack, pang racing, ganyan. So yes, isa sa requirements sa pag-cornering and sa paggamit ng racetrack ang rear set. Kaya ito nga, i-rear set ko tong RC200 ko. Sana malinaw yan, especially sa mga laging nang babash sa akin na ganyan ko ano sa sinasabi. Pero yun nga, hindi ko kapapakabit kay Kuya Junel kasi unang-una busy si Kuya Junel, may gawa siya. Pangalawa, kailangan kasi ng paddock stand dito, guys. Since in order na makabit tong rear set, tatanggalin yung axle bolt sa may swing arm, yung nagkakabit sa swing arm and engine. Kaya required talaga yung paddock stand. And isa pa, tatanggalin din kasi yung side stand, guys. Yun nga, si Kuya Junel wala siyang proper equipment as of this date, pero sana magkaroon siya, diba? Para sa kanya ko na lang din papagawa. Kaya ito, pupunta ako ng KTM, guys. So yun, but yun nga, update ko na lang kayo pag nasa KTM Daang-Hari na ako, okay? Napag daily 100 pa bago matapos ang bago ako makarating ng KTM. Pero ito na yung KTM, guys. Abot na tayo dito. Tirang natin kung magkano abutin. So update ko kayo, guys, kapag kausap ko na sila, okay? Yeah.
And how you make me smile, oh baby, how you make me smile. Smile more when I see you, smile less when I miss you. No, I don't wanna be left alone, oh no. Smile more when you come back, smile more when I see you, smile more when the sun shines bright. Believe me, I need you. Smile more when you blow me up, smile more when I see your face, smile more when I feel love, smile less when I need to let go, let go. Smile less when I let go, you know I'm full. Smile more when I see you, smile less when I miss you. No, I don't wanna be left alone, no, don't leave me here alone. So guys, eto na yung rear set, di ba? Angas, sporty na yung datingan. So, nakita niyo naman yung video, di ba? Medyo mahirap siyang ikabit kasi unang-una kailangan tanggalin yung swing arm, yung axle ng swing arm. Tapos, yun, nag-a-adjust pa dito sa mga bolts dyan. And, imagine niyo kung sila kuya na mechanic ng KTM, dalawa na silang nag-ayos dyan. Paano kaya kung mag-isa lang si Kuya Junel, diba? Hindi ko ma-imagine na kung ilang oras matatapos si Kuya Junel to. Pero still, napapasalamat pa rin ako sa mechanics ng KTM Daang-Hari sa pagkabit ng rear set ko. Yan, di ba? Angas ng tsura. Para sa akin, okay siya guys. Mas comfortable ako. Kumbaga, mas naka-feel ako ng sporty talaga. Para talaga ako nasa proper sport bike kapag naka-rear set na ganito. Kasi yung stock, yung tapakan ng stock guys, nandito lang. Nasa may gitna lang ng swing arm. Whereas itong rear set, nandito talaga sa taas. Kumbaga, kapantay niya na yung taas ng swing arm. And para sa malinaw na comparison, ito yung dalawang picture. Yan, stock tsaka rear set, diba? Kita nyo naman yung difference nila pagdating sa riding posture ng paa natin. So yun, yung labor niya, it's a casa, kaya don't expect na it's cheap. Pero for me, yung gawa dito, like yung pagtanggal ng swing arm, pagkabit, pag-assemble, well, madalas kasi di ba pagdating sa casa, presyohan nila by oras, ganyan, di ba, etc. Inabot to ng almost 4 hours bago makabit. Yes guys, ganong katagal. 2 tao pa sila nun. Pero yun nga, inabot siya ng 750 pesos yung labor. Pero, well, ano naman worth it naman kasi sobrang pulido ng pagkakagawa nila, inalagaan talaga nila yung parts. So, yan guys, di ba? Para sa mga interested dito sa product na to, check nyo na lang yung description box kung saan ko nabili ang rear set na yan guys. Isa ng magandang upgrade dyan sa RRC 200 nyo, especially if magre-race track kayo. Kaya magandang tulong talaga yung ginawa ng KTM Daang-Hari, mga mechanics ng KTM Daang-Hari sa pagkabit neto. Kasi nga, sobrang pulido, sobrang ganda ng pagkakagawa, malinis, kumbaga talagang ginawa nila ng paraan na makabit tong RC200 na rear set ko. Kaya yun, huge thank you talaga sa KTM Daang-Hari. Then eto, napupuntahan lang ako guys, pero separate vlog na lang yun. So ganoon na lang siguro guys. Sana nabigyan ko kayo ng idea regarding sa rear set ng KTM RC200. Maraming salamat sa pag-nood, sa pagla-like, sa pag-share. Maraming salamat sa pagko-comment. Pahintayin na lang sunod ko ng vlog. But still, you all know the drill. Ride safe. Peace out.